Hello friendship, it's me, Nits. Again, ito na naman ako. Share ko ulit sa inyo ang unboxing my new Black Prince, my Picos Elastica Black Prince. Kasi ang ganda niya na humaling ako sa kanya. So ito malapit-lapit ang galingan nito, kaya mga 2 days lang siya. So ayan, ang ganda niya, diba? Ang madali siyang alagaan. So ayan, sa isang pot kasi ay 3. So ayan, pinaghihiwalay ko siya. Kailangan medyo basain yung lupa para hindi mahirapan o hindi masira yung mga ugat. So ayan, nagre-repat na naman ako. Sabihin ng repatting, ialisin mo siya dun sa dating niyang paso at pero yung lupa niya at is para isasama yun. Binusan ko ng konting tubig kasi baka masira yung mga ugat niya, lalo na yung principal roots niya. Pero ang mga seed grown, matibay sila, saka sila matatag, baga sa tao matapang. So hindi dito sa place ko, kaya madid mo yung hangin. Nalaglag nga si lemon lime, napins ng hindi oras yung kanyang bud. So ayan, ganyan, ire-repat ko siya, dahan-dahan kong tinatanggal yung pinaghihiwalay yung kanilang 3 puno kasi pagka kasil, medyo nagaano ako para makakuha nun, kasi love ko talaga mga rubber trees. Pero hindi naman siya trees, plant pa lang kasi maliit pa sila, nasa paso pa lang sila. So ayan, dahan-dahan paghihiwalayin, dahan-dahan lang para noon madali silang kasi yung mga ugat nila pero pwede naman din tanggalin yung mga unwanted roots na mga kulay brown or yung mga hindi na masyadong mahaba na, kasi pa naman yan bagong ugat niyan. So ayun, kailangan silang mag-adjust sila doon sa lugar nila, tapos hanggang sa maging acclimated na sila sa lugar na pag nasa halimbawa dito sa amin, hindi ko muna sila ginagalaw ng 1 week dahil iniintay ko silang maging acclimated sa lugar ko, yung bang masanay sila, diba? Minsan tayo man, diba, pagka napunta sa ibang lugar para tayong namamahay, ganun din yung halaman, kumaga sa naninibago sila ng lugar. So ayan, ang medyo mahirap silang tanggalin kasi pinatubo sila ng sama-sama. Pero magkakahiwalay na may mga ugat niyan talaga. Kaya lang siyempre mga nagkayakap-yakap na, nagkasari na yung mga ugat nila. So kaya dahan-dahan lang ang pagtanggal. Pero pagka naman nakita mo yung kanyang dugtungan at saka kung saan siya nakakunik, madali na, basta babasain lang ng tubig. Okay, tatapat mo hindi ko tinapat sa hose kasi baka masyadong sa tubig, mababad. Pero pinadidilig ko sa kanila ay tubig ulan. So ayan, di ba? O ayan, napaghiwalay na. Ayan, ako, ang gaganda ng ugat nila. So di ba? Talagang nung dati nanonood lang ako sa YouTube, ako, ang ganda ng rubber tree niya, yung Black Prince, ang taas niya, siguro mga 6 feet tall yun. Ito ngayon ako, inaalagaan ko na sila at pinaparami ko. Meron pa akong naka-ICU, hindi ko pa binubuksan kasi gustuin ko siyang mga 45 days. So inano ko siya ng June 1st mga nito. So malapit na. Kaya ito, unahin ko muna itong pagre-repat nitong aking Black Prince. So ayan, napaghiwalay ko na sila. Ang ganda kasi niya saka pagka siya ay matured na at acclimated na, easy na lang ang pag-aalaga sa kanila. Para ka na lang nakikipaglaro sa kanila, o basta ang dilig sa kanila once a week, o kaya pagkatuyo na yung 1.5 inch ng topsoil nila, bibiligan mo na. Saka may mga routine yan, weekly, kanya-kanyang araw, every Wednesday, every Thursday, every Friday, ganun. Pagka yung dati every Tuesday ang dilig nila, pero pagka pinagsasabay-sabay ko na naging Wednesday, tapos na-adjust basta kung kailan nila kailangan ng tubig. Meron naman akong naka-asa ka ng stick, nakasukso, kaya alam ko kung dried na yung soil nila. Saka ginagambo lang ko yung lupa nila,
weekly. Pagka ano, okay, dinadagdag ako ng Coco Peat kasi gusto nila yung Coco Peat eh. Love na love nila yung Coco Peat. Kaya pag ako nagre-repat, 50% yung Coco Peat, 30% yung nalagyan ko din ng fiber, saka okay, coconut chunk. Tapos ano na yun, mix soil na yun, yung organic soil, mga compost na ginawa ko, may mga carbonize, pinagmimix ko lahat yun. O ayan. Saka kailangan, ang pinaka-importante sa pagre-repat ay yung drainage nung puno, nung ugat, saka yung lupa. Kaya ako, ayan, dapat lagyan ng cinnamon. Hindi ko kinakalimutan yung cinnamon kasi pesticide yan. Kaya hindi maiwasan na ano. Pero once a week, dinidili ko sila nung pinaghugasan ko ng mga plato na may dishwashing. Lalagyan ko ng konting oil. So ayun, yun na yung ano nila kasi hindi maiwasan magkaroon ng mga insekto. Lalo na yung mga snail. Pero wala nang snail na naubos ko na sila doon sa ginagawa ko na yung method. So ayan, kailangan well drain yung kanilang paso. Kaya binubutasan ko pa. Alam mo ba, ang simbolo ng rubber tree is money. Financial. Yan ang gusto ko. Kasi bawat malalapad na daon, ang simbolo ay money, pera. Yan ang ano. Kaya lahat ng malapad, bilhin nyo, lagay nyo sa loob ng bahay nyo. Lahat ng malapad ang daon. Si ambilata, ang mga kalateya, pero ako mostly yung mga rubber tree na sa akin. Sana may natutunan kayo at sana lagi kayong manood ng aking mga vlog, na aking mga ina-upload, lalo sa mga ano, marami kong vlog. So, thank you.